Bakit? Hinahanap ko kasi ako. Paano yung naging ang dito? Maghintay na lang po ako. Hi! Ba't ka nandyan? Bakit bawal ba rito? Suplada ka pala, ah. Ang babae naman sa plaga, madali magkaasawa. Kung sa'yo rin lang naman, hindi ko na. Bakit? Cute naman ako, ah. Papait naman ako. And I'm fond of your wins. Dito ka lang ba nakatira? Oh, I'm being cute. Ano mo bakit ako? Sino ba papa mo? Si Kuya? Sabi ko na nga ba, maraming misteryo sa buhay yan, eh. Si Jenny and sister ko. Ang asawa niya. Hinahanap ko kasi siya eh. Sige, samahan kita sa office niya. Come on. Sabi sa rito. Hindi mo kita ginabola, mamaya na yung trabaho. Oh, safe pa siya.